to my channel again. It's me, yanyanjacutina, and for today's video, gagawa po tayo ng unicorn milkshake live. So, requested po ito ni, ayan siya. So, yun guys. So, guys, may group chat na pala tayo sa Messenger. I-comment nyo na lang sa baba kung anong pangalan nyo sa FB at i-add nyo ako sa FB account ko na Ian River Sosa para makasali kayo. So, let's get started. First guys, kakailanganin lang naman natin is itong borax, glue, spoon, container, mixing bowl, paint, sprinkles, foam beads na blue. So before the further ado, let's get started. First guys, kailangan natin i-alam glue. Kino po yan. Kasi marami nagko-comment na maliit daw lang nilalagay ko na glue. So ginamihan ko na po. Yan na po. At saka, i-ano mo natin siya activate. Basta siya gusto may narinig kayong kotse kasi sa labas yun. Comment lang kayo sa baba guys kung anong pangalan nyo sa FB at i-add na rin ako dun. Para ma-add ko na rin kayo. So guys, maghanap rin ako dun ng admin natin. Para dumami na po tayo. At para dun kayo makikiusap sa akin. At dun tayo magkikwentuhan. So yun guys, mix lang po natin siya. So bye po tayo guys kung okay na siya. So guys, ayan na siya. Nalagyan ko na rin sila ng color. At ilalagay na natin sila dito sa container. First layer natin is ang blue. Siya muna yung base natin sa baba. Next is purple. Yan. Second base natin siya. At ang third base natin is itong pink. Ayan siya guys, oh. Ang ganda niya. And then lagyan na po natin siya netong sprinkles, foam beads. Lagyan po natin siya. Ako guys, dinadamihan ko na po talaga kasi ako lang naman gumagamit nito. Lagyan rin natin siya ng microfoam beads. Teka lang guys. So yan na nga siya guys. Lalagyan na natin siya. 1 scoop lang naman. Nilagyan natin siya dyan. At itakot natin to. Lagyan na rin natin siya ng sprinkles. Ito yung favorite part ko guys, is yung nilalagyan ko talaga siya. Guys, gumawa lang ako thumbnail. So, gagawa lang ako guys ng thumbnail So, yun guys, nakagawa na ako ng thumbnail. Ayaw nyo naman yung mag-focus. So, mix lang natin siya. Grabe, ang ganda-ganda. Ay, naglipadan na yung iba. Parang guys, kasi naglipadan na siya. Ang ganda niya guys, oh. So guys, comment na kayo sa baba kung ano pang videos papagawa nyo sa akin. At comment nyo na yung pangalan ng FB account nyo at i-add nyo na ako sa FB para makasali na kayo sa ating group chat. So yan guys, okay na to. So dito na nagtatapos ang aking video. I hope you like this video. And if you like this video, give this video a big thumbs up. At comment down below kung ano pang video papagawa nyo sa akin. At huwag nyo kalimutan yung para sa group chat guys, add nyo na ako sa Facebook. So, bye!